Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, ituturo ko sa inyo kung paano ako nag-create ng pointer or cursor sa aking mobile Android phone. So, punta tayo guys sa ating phone settings. Okay. Select lang natin ang about phone. After nyan guys, select natin ngayon ang software information. Makikita natin ngayon dito yung build number. Guys, i-press lang natin siya ng 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. After natin ma-press yan guys, back lang natin. Back. So, isi-select natin ngayon ang developer options. So, hahanapin natin ngayon ang show tabs. Ayan guys. So guys, i-enable lang natin siya or i-on natin tong show tabs. Okay guys, after nyan, back lang natin. Back. Then, guys, ayan o. Ayan na yung, meron ka ng pointer or cursor sa ano. Ayan siya guys. Diba? Laking tulong ito guys sa mga nag-tutorial. Sa mga tutorial sa YouTube. Nakatulong sa inyo itong video na to. And thank you for watching. Till see you next time guys.